Welcome back mga kabayan. Nagpabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Tila ba naging mainit na usapin ang isyong ito sa mundo ng social media? Nagsisigawan ang masa sa kawalan ng katarungan at pagmamahal sa bayan nang lumitaw ang balitang ibibenta. Umano ng Pangulong Kuting ng Norte ang ilang bahagi ng bansa sa mga banyaga. Ito ang naging sentro ng mga talakayan at pagputol sa buong bansa nitong mga nakaaraang araw. Ayon sa mga ulat, nagkaroon ng mga lihim na kasunduan sa pagitan ng admin ni Kuding at ilang malalaking kumpanya mula sa mga banyaga. Ang mga nasabing kasunduan ay naglalayong ipagkaloob sa mga banyagang ito ang karapatan sa, si sa ilang mahalagang lupain at likas na yaman ng bansa. Ang balitang ito ay nagdulot ng matinding galit at pagkabahala sa mga mamamayan. Naku po! Kaya naman pala ganun na lamang ang mga banyagang mga ito dahil ang Presidente Kuting ng Norte ay binibenta na pala ang bansa sa mga banyagang ito. Uwi ka ng isang nag, ng, nagngangalit na mamayan sa isang protesta na ginanap kahapon. Hindi na bago sa publiko ang mga aligasyon at, ng korupsyon at katiwalaan laban sa administrasyon ni Kuting Subalit so, ang mga balitang ito ay nagsilbing hudyat upang mas lalo pang magkaisa ang mamamayan sa pagsigaw ng kanilang hinaing. Ang mga senador at iba pang mga opisyal ng gobyerno ay nagpahayag din ng kanilang pagkundina sa naturang aksyon. Hindi natin papayagan na ibenta ang ating bansa sa mga banyaga. Ang ating lupain at likas na yaman ay para sa kapakanan ng mga Pilipino. Ani ng isang senador, samantala, naglabas naman ng pahayagang palasyo na nagtatanggol sa kanilang aksyon, sinasabing ang mga kasunduang ito ay makakabuti sa ekonomiya ng bansa at magdudulot ng mas maraming trabaho sa mga Pilipino. Ngunit ang paliwanag na ito ay hindi tinanggap ng marami at nagdulot lamang ng mas malaking galit at pag-alinlangan sa kanilang intensyon. Sa gitna ng mga kontrobersya, patuloy ang mga kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng bansa, nagpapakita ng kanilang maring pag pagtutol at panindigan na protektahan ng soberanya ng Pilipinas. Ang isyong ito ay nagpa alala sa lahat ng kahalagahan ng pagmamahal sa bayan at pagkakaisa ng bawat mamayan upang labanan ang anumang pagtatangka na ipagkanulo ang bansa. Ang laban pa sa kalaya at kasinralan ay hindi natatapos at nasa kamay ng bawat Pilipino ang pagpapanatili nito. Para sa karagdagang balita at impormasyon, patuloy na subaybayan ang aming mga ulat sa iba't ibang plataforma. Well, at kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers naman natin dyan, maraming maraming salamat naman po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para na rin sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na Bansang Pilipinas. Uh, what measures is government taking to de the tension in the West Philippine Sea, Madam Chair? Uh, I just want to say that... Uh, The, initially the Department of Foreign Affairs uh, immediately after the aggressive actions just reported on uh, denounced uh, these actions and uh, we also highlighted the fact that they led to the injury of per Filipino personnel and damage to our vessels we issued a public statement on this to this effect uh, and also we also uh, approached and uh, the Chinese Ministry of Foreign Affairs as well as their embassy here. Uh, we sternly communicated to our counterparts that it was really incomprehensible how the delivery of basic necessities to our troops on the BSP Sierra Madre could be considered a provocation that would uh, justify an increased level of uh, Chinese actions, and so uh, therefore uh, we believe th their actions only in intensified and escalated tensions, uh, and certainly something we should be concerned about. Yeah, neck, Madam Chair. Um so ibig sabihin sinaktan na nung mga Chino yung yung sundalo natin sa Philippine Navy binutasan pa nila yung rubber boat para hindi siya makatanggap ng medical attention. Ang galing talaga, Madam Chair. Um yung opening statement ko po sana kanina, kaya lang ayaw ko ngang i-interrupt si Simon First Class Facundo. Uh preliminary li po kaugnay nung uh, unang agenda natin ngayong araw. Um at, uh, at the proper time, maghahabol na lang po ng, ako ng ilang mga tanong uh, sa Department of National Defense tungkol sa ating cyber defense doctrine, kaugnay ng Chinese influence operations. Pero kaugnay po nitong ating kasalukuyang agenda, Madam Chair, China's actions at Ayungin Shoal must be condemned repeatedly and relentlessly. As a Filipino and as a senator, I share the hurt and pain of the Philippine Navy over our wounded personnel. China severely violated not only international law, but our human rights. This is unacceptable. Violence should not be committed on our seas. We must push for a de escalation in the West Philippine Sea. Our security establishment, however, has to be prepared. For continuous unlawful escalation by the Chinese government. We have to be prepared for every contingency. What are the probable scenarios? Are we prepared for a blockade by the People's Liberation Navy, Chinese Coast Guard, and Maritime Militia, a blockade of the BRP Sierra Madre? The rules of engagement established by our policymakers have to be very clearly and carefully communicated to the boots on the ground, or on the water in this case. We don't need any misunderstandings or miscalculations. Are our contingency plans aligned with those of our allies? I call on government to put politics and diplomacy consistently at the captain's wheel. With the Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Fisherfolk, and Civilian Actions, let us optimize every legal, political, and diplomatic potential to preserve Philippine national interests, security, and peace in the region. Agyamanak, Madam Chair. Yes. Do uh, I proceed to my questions, Madam Chair? Uh, thank you very much, if you will allow. Um, yes, Madam Chair. May kasalanan ako eh hindi ko nakapag hindi ko na pag oath uh, sa si Jeffrey Facundo Nakimari-test na ako kagad pero lahat ng sinasabi niyo uh, nasa record naman natin at uh, um, inaasahan ko na lahat ng sinasabi mo ay uh, tama uh, na lang uh, bigay ng oath sa kasakali hahanapin pa natin siya secretary please atrasado ma'am may, may correction pala ako ma'am yes uh, teka muna Mag-host man tayo kahit kakapraso na lang. Pito, teka, pitong teka. baril pala yun, ma'am. Pitong baril yung nakuha. Okay. okay. Sige. Teka muna. Uh, ComSec. Mali pala yung lima, ma'am. Ma sorry, sorry. Mary, Kaya nakakagulo na, sa, sa sa addition tayo eh. Okay, De, mag, okay. Uh, hearsay sa ComSec, dina, please. hearsay na lang yung baril sa kanya kasi hindi naman niya alam. I think uh, later, ma'am, we can give a more factual account. Okay. Sa executive session, sa kanya, here's saying na lang yung alam na. O tama. Okay. Hindi rin namin makita, puro video lang pinanood namin. So, Comsec, please, yung... Opo. Sir Facundo, Miley Punto salamat po. Pakitaas po yung kanang kamay. And, and repeat after me. I, state your name. To hear by swear, to tell the truth, the whole truth, And nothing but the truth in this proceeding. Thank you. Okay. <laughs> the chair acknowledges uh, the arrival of Senator Tolentino as well. And I believe uh, Senator uh, um, Risa, Secretary Manalo wants to make a statement so that he can be uh, excused. Is that correct? <coughs> Uh, thank you, ma'am. I, I could stay on till about noontime, if that's okay. possible. Okay, okay, that being the case, uh, we'll abide by our uh, rather tight uh, schedule. Senator Ontiveros, please. Gamanak, yeah, Madam Chair. And uh, I won't ask any questions that are too specific since national security is involved. Uh, first question, Madam Chair. Sorry, this is getting quite disorderly. si <laughs> Senator Tolentino, my opening statement. Po ba? Pasensya. Oh, wala po, uh, Madam Chair. Sorry for ah. being late. No, no, no issues. Uh, Secretary, please. Yamanak, yeah, Madam Chair. So, either of our good secretaries could uh, take this, please, or both if they wish. Ay, okay. Pero, ano Madam, Madam Chair, po? kasi bago sila sorry. mag uh, magkumpleto uh, ng uh, kwento nila, kung maari ko lang ipahayag na saludo po ako sa inyo, si Man First Class Facundo at sa mga kasamahan ninyo sa rotation and resupply mission na iyon sa mga kasamahan niyo sa Philippine Navy sa ilalim ng pangunguna uh, ni Vice Admiral Adasi uh, at gayon din Chief of Staff uh, Sorry, Browner. Sorry, isa patapusin at pa natin. Hindi ko of course, of course. Ko uh, eh. Of course, gusto ko lang magsaludo kay uh, Seaman First Class Facundo dahil sa tinanaw mong uh, kapansanan dahil sa ginawa ng China laban sa atin sa inyo. Salamat po. Yes, uh, Jeff, uh, Meron kang idadagdag pa pala. Wala pang yes. ending tong kwento yes, natin, sorry ah. Yun yun po 'yung nangyari nung nagbanggaan na ma'am, lahat ma'am. Umakyat na po kami, Nap Yung naputol na umakyat na ako sa Sierra Madre. Ah, uh, nung nato na po 'yung dalawang rib palabas ng ayungin, ah, uh, nag-attempt po kami ng ah kasi ah na ma'am, medical evacuation sa doon 'yan nangyari. Rubber boat nung around 1 nautical mile na kami ma'am ga Pam Sierra Madre, uh, binutas po ng Coast Guard yung boat, rubber boat namin. Chinese Coast Guard. Alin ang binutas? Yung rubber boat po, ma'am, yung maliit. Yung sinasabi niyo na lang medivac. Kami, ma'am, sakay kami ng medivac. First attempt namin. Okay. Then bum bumalik kami sa Sierra Madre po. Kasi butas na yung ano eh, nalulubog. Pagbalik namin ng ano, ma'am, doon doon kami nag-stay sa hanggang sa gabi ng alas 11 ng ma'am na ng gabi aboard na ako sa Philippine Coast Guard ma'am vessel at doon kinuha na ng Philippine Coast Guard hindi ma'am kami yung mismong pumunta sa rib ng Coast Guard then yung rib ng Coast Guard ma'am papunta sa barko nila mga 20 nautical miles galing around 20 nautical miles galing yung inshore ma'am tapos pumunta na kayo sa uh, barko ng Coast Guard yes ma'am Ah. Tapos doon, na, yun na po yung huling... Tapos inuwi ka na? Sama na rin yung dalawang boat namin, hindi Tinila na rin ng barko ng Coast Guard. Binutas nila yung sasakyan, pero um, may sinira rin ba doon sa Sierra Madre? Na. Ang mga Chino, wala. Nagbato, buma, nagbato lang sila ng mga corals, ma'am. Ha? Ah? Binato nila ng mga corals yung tao sa taas na ngayon. Sierra yun. ah, Madre. Ah, Sarib sa nila, ma'am. Sa nila. Malamang sa dagat din natin, yeah, Madam yeah, Chair. O, o. So, yung Chinese, binato ng kuan, lang yes, binato, yung, yung share. Kailan to? Yung same day, ma'am, nang nangyaring insidente. Kasi sabi mo, 6 a.m. ka dumating, di ba? Kami, ma'am. Ma kayo, 6 yes, ma a.m. di kayo nakaalis hanggang 11 ng gabi? Ay, hindi po, ma'am. Ay, ako, ma'am. Hindi, kasi di ba 6 a.m. kayo dumating doon? Anong oras kaya yung mga Chino dumating? Mga 6.10. O oh, talaga, six, agad, five, agad. ka lang. Sabi kalad. mo nga, 5 minutes. Yes, ma'am, 5 minutes. Ganyan. Anong oras sila umalis? Nung nahila na nila yung dalawang rib palabas, ma'am. Mga bandang kailan na yun? Matagal ba, kayo? Matagal ba sila ron? Hindi ko. Mga uh, around 1 hour din siguro, ma'am. Uh -huh. One hour. I ano ko na lang sa iba, ma'am. Hindi ko, na, hindi Man? ko nakita yung oras, ma'am eh. Oh, Siyempre. Pero yung uh, more or less parang isang oras rin yung hinila nila. Tsaka sila umalis? Yes, ma'am. I see. Ay! Mag-uumaga na pala, ayun ano na na pala yung ma'am, mag-alas otso ata. Kasi maliwanag, maliwanag na, maliwanag na. na, na yes, ma'am. O, oh, ang init-init ngayon. Yes. After, after one to two hours, nag-alisa na sila. Yes, ma'am. Uh, after, Sabay. nung nabot na, nakuha yung dalawang, uh, rib Yes, uh, ma'am. yung dalawang rip. Yes, ma'am. Okay. Okay. Uh, mula 8 o'clock hanggang alas 11, walang may alam na nandun kayo. Alam, alam ma'am kasi nag, ano kami ng medevac ma'am, eh, nag-attempt kami ah, ng first medevac. Med -e Pero yung first attempt niyo anong oras yun? Around 9, 8, 9 a.m. Eight din na, 8 or 9 din ma'am. Ah. Agad-agad din ma'am. Ah. Nung nahila na yung dalawang rib, uh, ah, naghanap na, nag, nag ano rin kami ma'am, nag grabber boat din kami. Kasi abuin nga ka, ma'am, Habulin namin sila. Para... Ah, kahit dugo ang ka? Di, para sa medevac ma'am, sama kami sa kanila. Ah. Pero hindi okay. namin alam na Hindi ko pa kasi alam na that time na hinihila na pala yung rib natin ma'am. Tama. So bumalik na lang kayo sa Sierra Madre at maghintay kasi wala na kayong choice. Kasi binutas nila yung... Binutas yung... Rubber boat yung natin ma'am. Yung rubber ma boat. Yes ma'am. So nagintay kayo gabing gabi na, alas 11, halos sa... Alas, alas 7 kami nakalis sa Ayungin ma'am. Then <laughs> around 11, mag-12 na ng midnight, nakarating kami sa barko ng ano, Coast Guard, ma'am. PCG. Ah, okay. Okay. May dadagdag ka pa? Anong y pakiramdam mo noong panahon na yan? Wala. Okay lang man sa akin na... Okay lang. Sige wala, lang. Wala man akong, ano ma'am, yung pinag ko lang kasi no, yung nawawala yung dalawang rib namin. Tama. Nandoon yung tropa din na kasama doon. Yung mga kasama mo? Yes, ma'am. Inaalala mo lang yun? Yes, ma'am. Oo. Yun lang, ma'am. Wala kang nararamdaman na iba? Wala kang uh, sakit o tama maliban sa daliri mong nadali? Ayos na, ma'am, na napagaling naman sa hospital. Nagre-recover lang na amoeba o Oo nga. Tama. Maraming salamat. At, uh, Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Apakatindi ng dinaanan ninyo. Back to Senator Risa po. Kasama sa measures na tinitake ng gobyerno para mag de ang tensyon sa West Philippine Sea, yung dialogue, yung peaceful resolution ng conflict, na kapag kinakailangan, tulad ngayon, lalo na, yung boses ng bansa natin sa dialogue at peaceful resolution na yan ay malakas at mataas pa nga at uh, dahil din gaya ng pinaalala ni Seaman First Class Facundo, bukod sa ginawa ng China, sa kanya at sa ibang mga Philippine Navy personnel natin doon, nakita po naman, Madam Chair, sa videos yung paggamit din ng mga Chino ng siren na nakakarinde sa mga tao natin, yung laser, yung na-strobe na para ma-disorient yung ating mga tao. At yung paalala ni Seaman First Class Facundo na may dalawang uh, rigid hull inflatable boats patayo tayo at yung mga tauhang nakasakay doon na hinahanap pa rin natin. So ano ba yun, practically kinidnap uh, ng mga Chino. So... Uh, salamat dun sa pagpapatuloy ng gobyerno nung uh, preferred process natin at the same time yung malakas na pag-communicate sa China laban sa ginagawa nilang ganitong, sabi nga ni Isek Manalo, incomprehensible at hindi talaga. Uh, katanggap-tanggap. Sana maging mabunga yung parating na bilateral consultation meeting bagamat sa ganitong mga aggressive actions mukhang tayo lamang ang interesado sa dialogue at peaceful resolution at kulang na kulang ang pagpapakita ng China ng uh, ang tawag doon, good faith good faith um, at the table uh, Kasunod na tanong Madam Chair anong strategic at Tactical objectives, uh, ang Hinahabol ng Chinese government, ka ng BRPC Sierra Madre at ayung uh, Kasi baka, d depending on uh, our view of what their objectives are, we should give some thought to countering their strategy. Madam Chair. Ma uh, to get a full exposition of it, I'd rather in an executive session. Uh, very so well we taken secretary force, right? thank thank you. madam chair thank so, you so uh, let's go back to the narration i think quite a few of our colleagues including the uh, senate president would uh, like a briefing in executive session so proceed lang tayo sa alam na alam na ng publiko at uh, nagnanais ng kaliwanagan But I think oh, Coast yes Guard, uh, Admiral Gavan is raising his hand. Yes Admiral recognized. Gavan, I believe Coast Guard District Palawan um, CG Captain Dennis Rem C uh, si Labay is also online. Thank you. Uh, we see Captain Labay. Wala lang kayong video. Paki-on lang yung video po. At uh, narito yung bossing ninyo CG si, uh, si Gavan. Nice niyo mag uh, nice niyo sumagot. Yes, okay. Please proceed thank you, madam chair. Uh, ma I, i'd like to take this opportunity to, to shed light lamp or to, to correct the statement earlier made that uh, there are still two ribs belonging to the navy which are missing. those were already recovered at the time, so there's no missing boat at this point. thank you, madam chair. Para do no personnel. all the personnel were recovered by the coast guard at the okay. time. Marami salamat Thank po Admiral. Madam Chair. May I proceed with my questions, Madam Chair? Yep. Uh yeah, manak, Madam Chair. Uh, so um, So I'll just uh, try my questions and will gladly give way kapag may iba pa na sa executive session mas mabuting pag-usapan. Uh, ano po yung legal implications ng isang dayuhang bansa? diretsyong nagda-damage sa isang Philippine Navy vessel naninira ng equipment at uh, umaagaw ng mga sandata natin Madam Chair Senator Ontiveros perhaps we can yes, discuss uh, these questions together in executive session When? in the meantime if you'll allow me let's just set down the narration of facts so that it's clear to the public exactly what happened okay lang hold in abeyance muna yung question na yan Yes Madam Chair Okay, so one detail that caught my attention, like what uh, Jeff Pacundo eh, during the previous incidents last year, uh, the units involved were uh, were Coast Guard units. This time, the mention has been made of NAVSOCOM as well as Marines. It was always the Philippine Coast Guard before, now we are seeing uh, military. Um, deployment has there been a change in strategy in the rori missions um we note that there were no coast guard vessels at all accompanying these resupply were, vessels for the there first were. time there were there were, were. yes ma'am and there the tactics so the what happened because said dalawang reef na dalawang reef na navy dalawang reef marine nasira yung marine Tapos yung Navy na tuloy, umakyat sa Sierra Madre. Pero yung Coast Guard, nakatutok din. It's nakatutok po. It's not like po. they weren't there. Nakatutok po. Okay, Tapos, sige. Tapos meron pa pong ibang mga elemento na hindi po namin pwede discuss There's no ngayon. need. There's no need. We Aha. just need to be clarified kasi Coast Guard was involved from the planning and in the execution, ma'am. Pero Nado kasi nagulat kami, bakit yung nadali, militar? Dati kasi hindi militar. Kahit na naman noon po, hindi pumapasok sa ayungin yung Coast Guard. Naghahatid lang po. Hanggang Hatiran lang? Opo. Pero Navy talaga nakatutok? Uh, ang... Tama uh, ba? Yung napsokon talaga? Yung nung araw po, yung UM-1, UM-2, na naalala nyo po yung mga vessels na yun. So, there were PCG vessels in the area? Yes, ma'am. What, what was their role since uh, they were visible? Ma'am, uh, we can disclose it later because it was a whole tactical plan which we cannot the disclose. The other issue probably. is if they were nearby and uh, they were in the area... Bakit nag si na Jeff at yung uh, nasaktan uh, ng uh, labing dalawang oras to uh, rescue a Filipino soldier who was seriously injured? I think It sounds question... like the Coast Guard was very far away. Is that correct? Uh, maybe uh, uh, Coast Guard Labay, nandun ka sa Palawan, uh, si Jigaban. Ang layo naman kung isang dosenang oras sa uh, nag-iintay itong mga to. Yes po. Just, uh, just uh, to make sure that the public is not misled. Um, the Coast Guard was there uh, around 12 nautical miles away from the main engagement area. And as early as uh, around 8 o'clock, we were already preparing to do the rescue. But of course, we have to imagine that the, that the tension was eight very. 8 o'clock ng umaga or 8 o'clock Around more or less. Uh, 8 a.m. Malapit eight na kayo. No we, non we, we, we were already were preparing to okay. to launch our ribs and do the the rescue but we have to uh, be very uh, conscious as well that the situation at the time was very tense so the niño yung uh, mga chinese coast guard Yes there my ship to ship uh, communications naman po on the ground uh, your honor so the and the, what did they communicate actually the china coast guard informed the philippine coast guard that there were navy personnel injured so <laughs> that we will render rescue operations So Madam Chair, Madam Chair. Umangal sila na may Filipino the, the, military na sumubong sa inyo. The rest Madam Chair, maybe I can share in executive Fine, session but at, at this point I just would like to if I'm be allowed that you to, were in fact there. Yeah, we were in fact were, there. The Coast Guard did everything it can to render aid to the soldiers and we did. Kasi maraming nagsasabi katagal-tagal na labing dalawang oras. Yes, the whole process took More than twelve hours because non. it was a very tense situation and we had to continuously communicate with the other side, employing Wait. everything we can. You and had we succeeded in, Sorry. Uh, we succeeded eventually. Okay. But it took a while. All right. But we did. So okay. we did three things. Madam Chairman. We, yes, we extracted program. the personnel, we provided medical aid, and we towed the destroyed boats. All the all the requirements needed by the military was provided by the coast guard at the time. I just would like to disabuse public minds that the coast guard was late. We were there and we did our yes, best. Yes, kasi parang ganun ang lumalabas kasi no. na napakatagal daw. No. Naghintay lang kayo na humupa ang tension, ganun? We did not wait. We even ah. did our part to accelerate the the escalation of the tension at the time. What did you do to the? Escalation? We employed our female radio operators. <laughs> the angels of the sea. What did they And uh, somehow the psychological element played up, and the the uh, the tension subsided. the time. so my role was as a Chair. Muna, nauna si Senator, uh, yes, ma'am. Okay, so you did three things. You said uh, you managed to rescue personnel, is that correct? Medical uh, assistance, and lastly, you actually towed the two destroyed boats. So, uh, in fact, it wasn't like uh, the Coast Guard was sleeping on the job, is that correct? Yes, Madam Chair. I'd like the public to, to be aware of that. Uh, and uh, while we have a policy still, uh, as agreed by President Marcos and President Xi Jinping, that we agreed our government should seek to manage our maritime differences and not let incidents define our bilateral relations, it's clear that many of these recent incidents by China are inconsistent with this uh, declared intention. Nevertheless, the, the Department of Foreign Affairs, in consultation with the National Maritime Council, which by the way, met last friday to look at the issue we still believe in the it's the primacy of dialogue and uh, diplomacy should prevail even in the face of these serious incidents though of course i admit it's uh, also a challenge nevertheless we will pursue uh, the peaceful resolution resolution of disputes in accordance with international law specifically the u.n convention on the law of the sea and the 2016 arbitral award and we have been working hard to bring back china uh, to the table to talk with us uh, to resolve differences on these issues. Uh, we have an existing mechanism with china. Uh, the, we call it the bilateral consultation mechanism on south china sea. Uh, we had a working group meeting uh, last week in preparation for what we hope Will be a uh, meeting between the bilateral uh, uh, of the BCM or bilateral consultation me mechanism. Uh, we hope to be held in early July, with our Chinese counterparts specifically, to discuss the recent incidents, but also to see whether we can arrive at some understandings, uh, which could help. Understandings, what I mean, some kinds of uh, confidence-building measures, which could uh, hopefully create a basis then for more. Uh, serious discussions uh, to see how we can address these other issues. We have also been in touch uh, quite intensively with our international partners, many of whom, and in fact, all of whom, who share our basic uh, position on the importance of international law, a rules based order, and we are working closely with them in, in, in other fora, including last week, even in the United Nations, we uh, issued a number of statements and we've received support from a number of countries. Who are who agree with us on our approach on the need for uh, respect for a rules-based order, international law, especially in the South China Sea, especially with respect to UNCLOS. So we will continue to pursue these efforts. And uh, also, uh, let me just assure the uh, the committee and the Filipino people that uh, while we are seeking the approach for a peaceful resolution through international law and diplomacy. Uh, of course, we are not blind to the incidents which are happening, and we will ensure that whatever uh, confidence building measures we achieve, they will be not a, not at the expense of the promotion of our sovereignty, sovereign rights, as well as our rights and jurisdiction in the West Philippine Sea. Thank you very much. Salamat, Madam Chair. At salamat na pareho Well, dito ang Kayo naman po ang aking tatanungin mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga samot-saming sa reaksyon at komento. Lagi nyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito ay kailangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your thoughts matters. Muli po kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like at ishare ang video ito upang ang inyong pamilya, kaibigan at kakilala ay maging aware din sila sa kung anong nangyayari sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas.